Tahandahan ng nawawala ang mga masasakit na alaala, ay nanlumo si Yu sa nagawa niya sa matalik niyang kaibigan, at binabanggit rin ni Yu na iyon daw ay hindi totoo, imposible raw na iyon ay kanyang magawa, gayon paman, hindi na napansin ni Yu na tumutulo na ang kanyang luha sa mga oras na ito. At habang iginigit pera ni Miss Yu na hindi siya ang nasa alaala na iyon ay natanong na ni Manman man na naalala mo na ba sa wakas. Sa tanong na iyon ni Manman ay galit na tumugon si Yu na hindi maaaring maging ako, peke talaga iyan. At laking tanong rin ni Yu kung sino ba talaga ang nilalang na nasa kanyang harapan, at kung ano ang nais nito sa kanya. Gayunpaman, bagaman ayaw paniwalaan ni Yu na nagawa niya iyon noon, inilahad na lamang ni Manman na makinig sa kanyang mga sasabihin. Na bagamat isa ng bangkay si Manman na gawa peren niya na balon si Yu na huwag bumaba sa maling landas na muli. At sa mga pahayag na iyon ni Manman Man ay tila na pagtanto na ni Miss Yu na ito talaga ang kanyang kaibigan noon. At natanong rin niya kung naging corpse immortal na si Manman Man ngayon. Ngunit hindi na nakatugon pa si Manman Man gayong may naramdaman itong bisita na dumating sa Blissful Palace. At upang alamin kung sino yun ay iniutos niya kay Little Six na puntahan ito para matugunan kung sino raw ang kanilang bisita. Naagad rin naman ay sinangayunan ni Xiaoliu sa kasabay nga na maramdaman ni Manman ng kanilang panauhin ay may naganap na malakas na pagsabog mula rito sa labas ng main hall ng Blissful Palace. Gayong ang gumawa pala nito ay walang iba kundi ang ating bida na may bibit na isang bayabas. Matapos nga na pasabogan ni Bay ang labas ng Blissful Palace ay inihayag niya na ibalik ang aking alagad sa akin, ngayon. Sa pagwasak ng ating bida sa main hall ay agaran na lumabas ang Lord ng Blissful Palace kasama ang ilang mga alagad nito. Sambit pa ng lord ng Blissful Palace na may pangalan na Yi Chenzo, sarkastiko na sinabihan niya ang ating bida na walang saysay ang ginagawa nito. Dahil daw sa dami nila sa lugar na ito, walang magagawa ang nag-iisa lamang na tao laban sa kanila. Nagawa pa nga niya na pagtawanan si Bai Luchen gayong marahil iniisip nito na madali lamang para sa kanila ang palayasin ang ating bida sa kanilang teritoryo. Ngunit tila ay ayaw na magpatumpik trumpet pa si gayong ginamit niya kaagad ang melting blood course, at sabay rin niya na inihayag na pagkatapos ay kailangan lamang na mapuksa ang sinumang nakatayo sa aking daraanan. At sa ginawa na pag na ito ng ating bida gamit ang melting blood course ay mabilis na bumuo ng panangga si Hichenso dahil batid niya na kung gaano mapanganib ang pamamaraan na ginawa ni Bay Luchen. Bagamat nagawa niyang maprotektahan ang kanyang sarili ngunit ang mga bayabas nitong mga alagad ay hindi ganoon kabwenes gayong alam naman natin kung sakali na madikit sa ang mga melting blood cores ay maging ang mga buto ng tao ay kinakain nito. At dahil naman sa ginawang sanggahin ng pag-atake ni Bai ay sinugod na lamang niya ang baliw na lord ng Blissful Palace na si Hichenzo. At dahil rin dito ay agad na humingi ng backup si Hichenzo kay Little Six Ancestor, kaya naman bago makalapit si Bai kay Yi Chanzo ay bumagsak sa kanyang harapan ang artifact na pagmamayari ni Xiao Liu ang demon ancestor. At natigilan nga ang ating bida sa pagbagsak ng sandata ng maliit na demon, habang nasa ibabaw pa si Xiao Liu ay muli niya iginigiit na ang nais daw niya na itawag sa kanya ay Elder Six Ancestor talaga. Nang bumaba na si Xiao Liu, sa kanyang sandata ay nagpasalamat agaran si Yi Chanzo. Sa ginawa nitong pagtulong sa kanya, sambit naman ni Shaolio na iyon ang huling ugat kaya naman ito na ang huling oras na tutulungan kita, nakuha mo. Ba ang sinasabi ko, bigkas naman ang ating bida na isa itong Transcendent Realm Demon Ancestor. Sabay tanong niya na ikaw ba ang backer na kanilang inaasahan. Sarkastiko naman na tumugon si Shaolio na hindi ko kailangang iulat ang aking pagkakakilanlan sa iyo. Mas mainam na kung bumalik kana lamang sa kung saan ka nang galing, at tinawag rin niya na isang basura ang ating bida. Sa bastos na tugon ni Xiao Liu ay sinabihan naman siya ni Bai na mas mahusay na panuulin mo ang iyong mga salita, gusto ko lang naman na malaman kung nasaan ang aking alagad. At nang malaman ni Xiao Liu na ang dumating sa kanilang sekta ay ang master ng kanyang tinangay, ay inasarpa niya si Bai sabay rin niya sinabi na wala daw siyang sasabihin. At pagkatapos ay pinandilatan pa niya ang ating bida habang nakaturo ang isang daliri sa isa nitong mata para asarin pa ang ating bida. Sa pang-aasar na ginawa ni Shaolio ay epektibo naman ang kanyang ginagawa gayong mababakas sa pagmumukha ni Bai na talagang naasar na ito sa makulat na Demon Ancestor. At sa mga pahayag na binitawan niya ay kutob ng ating bida na may alam talaga ang maliit na bunny kung nasaan ang kanyang alagad. Sambit pa ni Bai na kung iyon ang kaso, kahit na ikaw ay isang master ng demonyo, hindi mo ako mapipigilan. Ang nais ko lamang naman ay kasagutan mula sa iyong bibig. At gayong ayaw talaga magsabi si Xiaoliu o ituro ang kinaroroonan ni Miss Yu ay gumamit na ang ating bida ng pamamaraan upang puwersahan na palapitin si Xiaoliu sa kanya. At sa nangyayari na ito kay Xiaoliu ay labis na bahala na si Yi Qianzhou gayong wala magawa ang kanilang ancestor sa ating bida. Gayong itong kanilang backer ay kasalukuyan ng bibit ni Bai sa dalawa nitong nga Dahil naman sa labis na pag-aalala ni Yichenzo ay sinabihan siya ni Xiaoliu na ano ba ang isinisigaw mo. Sa tulad ng kung ang isang tao ay nasa yugto lamang ng accumulation ay wala naman maaaring magawa ng anuman sa akin. Iyon ang inaakala ni Xiaoliu gayong lingid sa kanyang kaalaman ay hinding-hindi nauubusan ng mga pamamaraan ang ating bida lalong-lalo na sa mga gaya nitong mga sitwasyon. At habang hawak pa ni Bay ang tenga ng Demon Ancestor ay naghanda na ito ng pagpaparusa para malaman at sabihin kung nasaan talaga ang kanyang alagad. Sa mga oras naman na ito ay halos pawisan na ng malamig ang Demon Ancestor at kabado na tinatanong niya ang ating bida kung ano raw ba ang ginagawa nito sambit pa niya na huwag na huwag mahawak hawakan siya raw nito. Sa pagsasalita na iyon ni Xiaoliwo ay tila mas ninas pa ang ating bida gayong gumamit pa ng beating drum, Golden Emperor's Heavenly Might si Bai. At nang dumampi na ang palad ng ating bida sa pigi ng mukulat na demon ancestor ay bakas na bakas sa pagmumukha nito ang sakit dulot ng pagpalo sa kanya ng ating bida. Gayon pa man wala naman ito magawa dahil sa kasalukuyan ay hawak ni Bai ang dalawa nitong tenga, na hindi naman niya magawa na makatakas sa kamay ni Bai Luchen, sa ngayon ang nagagawa lamang niya ay ang murahin ng ating bida at tanungin kung ano ba ang ginagawa nito sa kanya. Gitol naman na sumagot si Bai na mas mahusay kung magsasalita ka na. At dahil sa wala naging tugon si Little Six ay naghanda na muli ang ating bida na paluan si Xiao Leo. At nang tumama na muli ang palo ni Bai Luchen sa pigi ni Xiao Leo ay napaiyak na ito habang tumutulo ang laway at sipon marahil sa sakit ng pagpaparusa sa kanya ng ating bida. Gayunpaman, sa halip na ibigay ang kailangan ni Bai Bagkus ay sinabihan pa niya ang ating bida na mapapatay kita at pagkatapos ay hawati-hatiin ko ang iyong bangkay sa libo-libong piraso. Ngunit hindi naman natinig si Bay Bagkus galit na niyang tinanong si Shaulio na hindi ka pa rin ba magsasabi sa akin. At dahil sa hindi pa rin nagsasalita si Shaulio sa bawat bigkas ni Bay nang hindi ka pa rin ba magsasalita kung ilang beses niya ito nabanggit ay ganoon rin karami ang naging pagpalo niya sa Demon Ancestor kaya naman hindi na maipinta ang magiging reaksyon ni Little Six sa mga oras na ito. Muling sinabi ni Bay na sabihin mo sa akin kung nasaan ang aking alagad. Pero, ayaw talaga magsalita si Xiaoliu bagkus pinagmumura lamang niya ang ating bida sa bawat tanong nito sa kanya. Gayun paman, bagaman nahihirapan na si Xiaoliu ay talagang matigas ito gayong sa kabila ng ilang ulit na pagpaparusa sa kanya ng ating bida ay inilihim pa rin niya ang kanyang nalalaman. At dahil naman sa divine power na inilabas ni Bai sa ginagawa nitong pagpapaamin kay Xiaoliu nakaabot na ito sa kinaroroonan ni Chenzhou na tila ramdam niya na kung gaano kalakas si Bai Luchen. Sa pagpapaaman naman ni Bai sa Demon Ancestor Shaulio ay umaalingaungaw sa buong Blissful palas ang pagsigaw nito. At sa mga oras na ito tila ay hindi nakinaya ni Shaolio ang sakit kaya naman napilitan na niyang sabihin na ngayon kung nasaan si Yu, gayong inihayag na niya na sasabihin na raw niya kung nasaan ang disciple ng ating bida, at nakiusap na rin ito na itigil na daw ni Bay ang pagpalo nito sa kanya. Gayong sasabihin na ni Xiaoliu ang kinaroroonan ni Miss Yu ay itinigil na ni Bai ang pagpalo nito sa kanyang puitan. Pagkatapos, inihayag na ni Shaulio habang nanginginig ang boses una niyang binigkas ay ako ay isa sa kaibigan ng iyong alagad, tumutulong lang ako sa Blissful palas dahil sa isang utang. Gayon pa man nabayaran ko na ito ngayon. Sambit naman ni Bai Lucha na so ibig sabihin ayos lamang ang aking disciple ngayon. Dapat ay sinabi mo na yan sa simula pa lang. At sinabihan na ni Bai si Xiaoliu na dalahin mo ako ngayon sa kanya, ngunit iniinda pere ni Xiaoliu ang sakit sa kanyang puwitan sa mga oras na ito. Nang masaksihan ni Yi Chenzo ang mga nangyari na palihim niya na sinasabi na ang lakas ng taong iyon ay nakakatakot. Kahit na si Little Six Ancestor ay hindi maaaring talunin siya, ngunit mas mahusay iyon. Ang sakripisyo ng Little Ancestor ay nagkaroon ako ng sapat na oras upang maisa-aktibo iyon. Nahabang ang ating bida at si Xiaoliwo ay nag-uusap ay bigla naramdaman nila ang malakas na enerhiya na bahagyang ikinabigla ng dalawa tapos ay nakita rin nila itong si Yi na nagsasagawa ng isang teknik. Hindi rin nagtagal mula sa pwesto ni Bai at ni Xiaoliwo ay may lumabas na mga kamay. Na ito ang kagagawa ni Yi gayong isi inaaktibo na niya ang Blood and Flesh Ascension, at sa nangyayari na ito, ay napagbintangan ng ating bida si Xiaoliu na siya ang may kagagawa nito. Gayong sinabihan niya si Xiaoliu na hindi ko akalain na nasaktan kita ng sapat para gawin mo ang bagay na ito, di ba? Ngunit mariin ito na itinanggi ni Xiaoliu dahil sa inihayag niya na ang mental trauma na nakuha ko mula sa iyo ay ang pinakamasakit, ayos ka lang ba? At talagang hindi si Little Six ang may kagagawa nito gayong pati siya ay dinakip din ng Blood and Flesh Ascension. Maging si Bai ay nagawa rin itong mahawakan, matapos nito ay nakita na nila ang tunay na salarin. Gayong ito pala ay ang baliw na lord ng Blissful palas na si Yichen Zhou, na habang kinokontrol niya ang Blood and Flesh Ascension ay tumatawa ito ng tulad ng isang baliw. At matapos tumawa ni Yichenso ay binigkas naman niya ang moto ng kanilang sekta na ang The Flesh is Weak, Only Bliss is Eternal. Habang natutuwa ang baliw ni si Yichen sa pagkakadakip niya sa kanilang ancestor at sa kay Bai Lu Chen. Makikita naman mula rito sa ibaba ay may mga matatalim na mga bagay. At sa ginagawa na ito ni Chenzo ay sinabihan na siya ni Xiaoliu na naglakas loob ka talagang salakayin ang iyong ancestor. At sambit pa ni Xiaoliu na pupunitin ko ang iyong bangkay sa isang libong piraso. Ngunit hindi man lamang natinag ang baliw na si Chenzo bagkus ay mayabang pa niya na sinabihan si Xiaoliu na huwag matakot ancestor na maging isa ka sa aking flesh o laman. Hindi ba't ito ay isang magandang bagay? At pagkatapos, ibinuko na nang nilalang ang napakalaki nitong bibig, na siya naman ikinabahala ni Xiaoliu, gayong wala na rin siya magawa sa mga oras na ito pero si Bai naman ay kalmado lamang sa kabila ng gaya nitong panganim. At nagsalita na ang ating bida sinabi niya sa halimaw na si Hichanzo na ang mga robots ay napaka-cute, paano mo makakain ito nang walang puso? Hindi naman makapaniwala si Xiaoliu na nagawa pa raw makapagbiro ng ating bida sa mga oras gaya nito. Sa pagpapanek ni Xiaoliu ay sinabihan siya ni Bai na relax, isang bagay lang kung nais nilang kainin ka. Ngunit ako, ay hindi ganoon kadaling lunukan. Matapos nga na masabi yun ni Bai Luchen ay may naganap na malakas na pagsabog na ikinagulat ni Xiaoliu dahil sa hindi niya alam na mawawasak ang kamay na dumakip sa kanya. Sa nangyari na ito, bagamat nakalaya na si Xiaoliu sa loko niyang dating kasamahan ay nabahala naman ito sa magaganap na pagbagsak. Dahil sa kanya naman na ay naririto, ang mga matatalim na mga bagay at ang kanyang sandata, kaya naman sinubukan niya na ipatawag ito ngunit, sa kasamaang palad wala ito naging respond. Kaya naman nabagabag na ng lubos si Xiaoliu. At sambit pa niya na hindi naman siguro ako mamamatay tulad nito, di ba? Magkagayon man, bago pa siya tuluyan na matusok ng mga matatalas na mga bagay ay laking pagtataka niya dahil sa tumigil ang kanyang pagbagsak, na makikita ang isang kamay ng ating bida gayong tinulungan na siya nito. At tumalon ang ating bida, kung saan wala ang matatalim na mga bagay. At nang nakalapag na siya ay binitawan na rin ni Bai si Xiao Liwo at bumuo ang ating bida ng barrier, sabay rin niya na sinabihan si Little Six na mas makabubuti na manatili ka na lamang dito. Tugon naman ni Xiaoliu habang nahihirapan sa pagkakasikol sa kanya dulot ng pagbiyabot ni Bai inihayag niya na bakit naman dapat ay pakinggan kita. Sa panig naman nitong si Chenzo, makikita ang bahagi ng katawan nito na naging isang pangit na halimaw na mas pumangit pa matapos na pinsale ni Bai. At sa nangyari na ito, pabulong na nabanggit niya na sinira niya talaga ang aking laman at dugo na katawan. Tila na underestimate ko siya. Makaraan naman ng ilang sandali, makikita na dahan-dahan nang nare-reforma ang nawasak nito na kamay. At nang tuluyan nang bumalik ang nawalan nitong mga kamay inihayag naman niya na sa dalawa nangunit hindi iyon magbabago. Sa pagbalik ng nawasak na katawan ng halimaw na si Ichienzo ay ikinainis ito ni Bai Luchen. At sa punto na ito gumamit na ang ating bida ng kasanayan na 4-star sword talisman Millennium Shutter. At sambit pa ni Bai habang patuloy niya na inaatake ang baliw na si Hichen na kung yan ang kaso, ay kakailanganin ko lang nahatiin ka hanggang sa hindi ka na makapag-regenerate. Sa libu-libong espada na tumatama sa malaking halimaw na nabuo mula sa bahagi na katawan ni Hichen ay tila epektibo naman ang ginagawa ng ating bida gayong nawawasak talaga ito. Si Xiaoliu naman ay napakomment na ito ay masyadong gory, kung gaano kasuklam-suklam dahil sa umuulan ng karne sa paligid mabuti na lang dahil sa tulong ng barrier na ginawa ni Bai ay hindi sila natatamaan nito. At ang ating bida naman ay medyo nagtataka dahil sa kabila ng pagkawasak ng blood flesh ascension ay nagawa pa na tumawa ang baliw na si Hichenzo, sambit pa ng hangal na babae ay ang masaktan raw ay isang napakasarap na pakiramdam. At ipinagsigawan pa niya na ang ganitong isang katangi-tanging pakiramdam ng sakit, ay ang pinaka-blissful feeling sa buong mundo. Matapos niya na masambit iyon ay nagpalit anyu muli ang baliw na si Hichenzo sa rin niya inihayag na salamat sa pagpapahintulot sa akin na maranasan ang panghuling kaligayahan at tulungan akong umakyat sa immortality. Ngayon sumama sa akin at maranasan ang kaligayahan na ito ng magkasama at naghanda na si Hichenzo na atakihin ng ating bida at si Little Six na kasama niya sa loob ng barrier. At gayong tumagos ang mga galamay ni Yi sa barrier ay inihayag ni Xiao Liu na may pag-aalala na hoy, hindi na gumagana ang iyong hadlang. Sinabihan rin niya si Bai na mabilis na mag-isip ng isang bagay. Ngunit, binabaliwala lamang ito ng ating bida gayong sa kasalukuyan ay nag-iisip pa ito. Sa mga ilang sandali pa ay labis na ang pagkabahala ni Xiao Liu dahil sa dahan-dahan na siyang napupuluputan ng mga galamay ni Yi at habang pumupulupot kay Shaulio ang mga galamay na pagtanto niya na dahan-dahan na nauubos ang kanyang spirit power kaya naman napamura na lamang siyang wala naman magawa gayong hindi niya magawang makaalis. At sa ginagawa niya na pagpupumiglas ay nabigkas ni Chenzo na hihi, walang saysay -say ang ginagawa mo. At nang nilapitan niya si Xiaoliuo ay inihayag niya rito na ang anumang mga bagay na mahawakan ko ay magkakaroon ako ng lahat ng lakas nito at pati na rin ang espiritwal na enerhiya ay makukuha ko rin, at dahil naman sa tuluyan ng nabalot si Xiaoliuo na tanging ulo na lamang niya ang nakikita ay hindi na nito magawa pang makapagpumiglas. At pagkatapos, nilapitan pa siya ng labis ni Ichienzo at sinabi niya na hindi kita ilalabas hanggang sa hindi ka natutuyot at sa sirin ko ang bawat isang patak ng iyong spirit power. At sa ginagawa nito na pagdila sa kanyang mukha ay sinabihan siya ni Xiao Liu na lumayo ka sa akin, ikaw ay pervert. Sa mga ilang sandali pa ay nabaling naman ang atensyon ni Yichenso sa ating bida at sinabihan niya ito na hindi ka rin makakatakas. Tugon naman ni Bai na ganun talaga, pagkatapos ay sa palagay ko kailangan kong hayaan kang kumain ng busog na busog. At sa ginawa na ito na pagpapakain ni Bai ng napakataas na spirit power sa magnanakaw ng lakas ay nagulantang ito gayong hindi niya inaasahan na bakit mayroon daw napakaraming spirit power itong si Bai Luchen. Sa sobrang dami ng spirit power ay mapapansin na halos hindi na ito kaya ni Ni Chen basi sa nagiging reaksyon nito, sambit pa niya na hindi, napakarami nito. Laking tanong rin niya sa kanyang isip na kung bakit raw ang isang mortal na tao ay may ganito karami na spirit power hindi rin nagtagal matapos niya matikman at makuha ang mga spirit power ng ating bida ay hindi ito kinaya ng kanyang katawan. Na siyang dahilan ng pagsabog nito, at sa nangyari na pagsabog ay inihayag ni Bai na, ikaw ang may kahilingan nito. Nang masaksihan ni Xiao Liu ang nangyari sambit niya kay Bai na marahil siya ay tunay ng napaslang, di ba? Ganun rin naman ang sa palagay ng ating bida. Ngunit napansin ni Bai na ikinonekta niya ang kanyang sarili sa isang ugat ng lupa gamit ang formation array ng Flesh and Blood Ascension, at natatawa naman na sumagot si Chen na oo iyon ay tama ang lahat ng nabanggit mo. Dagdag pa niya na hanggat umiiral ang Earth Vein, hindi ako mamamatay. At gayong hindi mamatay mete ang kalaban ni Bai ay sinubitan na niya ang kanyang sarili para kumuha ng dugo sambit pa niya naman, ayaw ko talagang gawin. Ito, ngunit, sa aking blood essence bilang isang tribute, Celestial Might Demon silang Golden Emperor ang lahat ay magagawa ko. Nang lumabas na nga ang Golden Emperor na binuo ni mula sa kamay nito ay nagpalabas siya ng malakas na pressure, tungo sa kinaroroonan ng baliw na si Yi At nang tumaman na sa kanya ang malakas na pressure ay nagawa nitong kanselahin ang pag-regenerate ni Yi ng kanyang Blood Flesh Ascension. Gayunpaman inihayag ni Yi na walang silbi raw ang ginawa ni Bai gayong sinasabi niya kahit na esil mo ako, hindi ako mamamatay. Ngunit tumugo ng ating bida na ang pagseselyo sa iyo ay sa palagay ko ay sapat na. At pagkatapos, ipinatawag ni Bai ang kanyang pangsibak ng panggatong, at nang nakita naman ito ni Yi ay nakatikim ng panunuya ang ating bida sa baliw na Lord ng Blissful Palace, Gayong sinasabihan ito ang ating bida na sa palagay mo ba ay maaari na masaktan ako ng basag mong sandata. Matapos naman niya magsalita ng mga kalokohan ay hindi na nagpatumpik kampag pa si Bai Luchen dahil sa umulan sa lugar ng pagslash attack ng ating bida. Sa ilang pagslash na ito ay halos mavasak na ang buong lugar. At sa pagkawala ng mga lupa sa paligid ni Yichen ay nawala ng lugar ang mga galaminya upang makakonect sa earth vein ng kanyang blood flesh ascension. At sa nangyari na ito ay galit niya na sinabihan ng ating bida na eh, ikaw, ba ay isang baliw? Bakit mo pinutol ang lahat ng aking earth vein? At habang mayabang siya na tinititigan ng ating bida ay nabigkas naman niya sa kanyang sarili na kung paano raw kaya iyon nagawa ni Bai. Ngunit lingid sa kaalaman ng baliw na babae, iyon ay unang hakbang pa lamang nagagawin sa kanya ni Bai dahil sa matapos niya naputulin ng ating bida ang kanyang koneksyon sa kalupaan ay ngayon naman ay sa pilitan siya nitong inilalapit sa kanya. Kaya naman kabadong kabado na ang baliw na babae na pinapatigil niya ang ating bida sa ginagawa nito sa kanya. Ngunit sa kabila ng kanyang pakiusap ay ni hindi man lamang nagsalita si Bay Bagkus ay itinuloy-tuloy lamang nito ang sapilitang paghigop sa leader ng Blissful Palace. At nang nasa kamay na ng ating bida ang lokong babae ay nabalot ito ng makapal na ulap na hindi na nabanggit kung ano ba ang pamamaraan na ito na ginawa ni Bai Luchen. Makaraan ng ilang sandali, dahan-dahan ang iminumulat ni Yi ang mga mata nito upang marahil ay tiyakin kung hindi pa siya tinuluyan ni Bai. Ngunit nang napagtantunan niya kung ano ba ang talagang ginawa sa kanya ng ating bida ay labis ito na nabagabag sa Bai tanong niya na ano ang ginawa mo sa akin. At gayong hindi magawang paslangin ni Bai ang babaeng demonyo ay ginawa na lamang niya itong isang kasing laki ng manika. Matapos naman na esquiz ni Bay ang hindi mamatay na demonyo, ay napasigaw ito na binabanggit na ano ba ang ginagawa mo. Bakit ako naging ganito, at iginigiit rin niya bitawan raw siya ng ating bida gayong marahil ay nahihirapan na ito sa pagpisil sa kanya ni Bai. At sa pagpupumiglas nito ay sinabihan na siya ng ating bida na huwag nang magpumiglas pa. Gayong nasil ko na ang earth vein at kapangyarihan mo, wala ka nang mapagsisidlan at puno na ang spiritual chi mo ngayon. At habang pinipisil ni Bai ang pisni ni Ichienzo ay inihayag ni Ichienzo na hindi pwede ito. Kailangan ko pa rin ng karanasan ng lubos na kaligayahan, tumatanggi akong manatili bilang isang manika. Maya-maya pa ay tinatanong ni Bai ang demon ancestor na hindi ba't ikaw ay si little six ancestor tama ba? Tumugol naman agad si Xiaoliu na iyon nga ang kanyang pagkakakilanlan, na bagaman ay hindi niya nais na tawagin siya sa pangalan na Little Six ngunit hindi naman siya makareklamo sa ating bida, matapos niya na masaksihan kung gaano kalakas si Bai. Matapos nito, ay inihagi sa kanya ni Bai si Hichanzo na ngayon ay kasing laki na lamang ng laruan na manika, at sinabi rin ng ating bida na hawakan mo muna ito. Tatanggi pa sana si Xiaoliu ngunit wala na rin itong nagawa gayong papalapit na sa kanya ang manika, kaya wala na rin siya nagawa kung hindi ang hawakan muna ng pansamantala. At habang hawak niya ito ay agaran napansin ni Xiaoliu na ang nilalang na nasa kanyang kamay ay naglalabas ng mataas na kalidad na spiritual chi. Sa ipinapakita na pag-uugali ni Xiaoliu ay nabahala muli si Hichan at naiinis na rin siya sa pagkaseliado ng kanyang spiritual chi dahil wala talaga siyang magawa sa mga oras na ito. Habang itong si Xiaoliu naman ay manghang mangha sa kanyang nakikita sa manika, Gayong nag uumapo talaga ito sa spiritual chi. Sambit pa ni Xiao Liu na parang ang bawat buhok sa aking katawan ay nakabalot na ng espiritwal na kapangyarihan. Dagdag pa niya na hindi ko pa naranasan ang kamalayan na ito sa buong buhay ko. At pagkatapos, bigla na lamang napaluhod si Shaulio habang binigkas ang salitang super powerful nito. Nabahagyang ikinabahala ng ating bida at ipinagtaka gayong biglaan na lamang napaupo itong si Shaulio. Gayunpaman, sinisikap niya na tumindig habang ginagawa niyang tungkod ang kanyang meteor pestle. At inihayag rin niya na paano ang isang maliit na manika na tulad nito ay naglalaman ng napakaraming espiritual na kapangyarihan. Upang maunawaan ni Xiao Liu ay ipinaliwanag ni Bai na ito ay dahil ang kanyang katawan ay konektado sa earth vein, na nangangahulugang siya ay tulad ng isang gumagalaw na mata ng na enerhiya. Hanggat ang iyong katawan ay nakikipag sa manika, Maaari mong makuha ang espiritual na chi ng mundo. Dagdag pa ng ating bida na kaya pinaplano kong gawin itong isang material para sa paglilinang ng aking alagad. Iiwan ko muna ito sa iyo, at ingatan mo ito. Sa mga nabanggit na iyo ni Bai ay malinaw na kay Xiaoliu kung ano ba ang nilalang na nasa kanyang pangangalaga sa ngayon. Ngunit habang nasa kanya pa ang manikang diman. Ay tila nagkaroon si Xiao Liu ng isang oportunidad gayong inihahayag niya na kung ako ay maaaring sumipsap ng maraming espiritual na enerhiya, sa pamamagitan lamang ng pagpindot dito, kung gayon gagawin ko ito. Kaya naman, natakot na naman si Yechenzo sa mga oras na ito. At hindi na nagsayang pa ng pagkakataon si Xiao Liu agad niya na sinubukan na kumuha muli ng spiritual chi sa pamamagitan ng pagpindot sa manika sa ginagawa na pagpindot ni Xiaoliu sa buong katawan ni Yi gamit ang kanyang dila ay halos makiusap na ito na itigil ang ginagawa niya sa kanyang ngunit hindi nakinig si Xiaoliu bagkus inulit-ulit pa nga ang kanyang ginagawa na pagpindot-pindot. At habang nakikiusap si Yi na natigilan na siya ni Xiaoliu. Ang kaganapan naman ay nalipat mula rito sa underground ng Blissful Palace na kung saan ay takang taka na si Manman -Man gayong sinasabi niya na bakit napakaraming kaguluhan doon. At natanong rin niya na may sumusubok ba na sirain ang palasyo. Habang ito si Miss Yu naman ay tahimik peren hanggang sa ngayon gayong marahil ay naiisip peren niya ang pagkakamali niya noon sa dati niyang buhay. At habang tahimik pa din si Miss Yu ay pinaalalahanan muli siya ng kanyang matalik na kaibigan na si Manman. -Man. Ayon kay Manman -Man inihayag niya na Liu, tandaan mo lang ang sinabi ko hindi ka na dapat lumakad muli sa maling landas sa buhay na ito. Dapat na mga ko ka sa akin, okay. Subalit wala pa rin naging pahayag ang dalaga matapos nito. Sa mga ilang sandali naman ay naglaglagan na ang mga bato sa loob ng lihim na underground face ng Blissful Palace kaya nabigkas ni Manman na kung ano raw daw ba kaya ang ginagawa ni Little Six ngayon gayong nagaganap ang pangyayari na ito. Sambit pa ni Manma tila kailangan raw niya na maparusahan si Little Six sa oras na bumalik na ito. Habang patuloy na bumabagsak ang mga bato, kasabay nito ang pagpapakita sa sapatos ng ating bida. Gayong nagawa na pala niya na makaposak sa lihim na lugar kung nasaan ang hinahanap niyang alagad na si Leo. Nang pagkaposak-posak ni Bay sa loob ng underground, agad niya na inihayag na ikaw ba ang nagkidnap sa aking alagad habang ang kanyang kasama na si Xiao Liu ay patuloy pa rin sa pagkuha ng spiritual chi sa demon girl na si Yichenzo na ngayon ay naging isang ganap ng manika na plano pa na gawin siya na tools ni Bai para sa kanyang alagad upang gamitin sa paglililang. Matapos na magsalita si Bai ay mabilis na humarap sa kanya ang magkaibigan at binigkas rin ni Liu na master. Nabahagyang natigil si Manman Man gayong ang itinawag ni Liu sa dumating sa lugar ay master. At para naman matiyak niya, na niya kay Bay Lucha so ibig sabihin ikaw ang master ni Leo sa buhay na ito, ha? Mabilis naman na tumugo ng ating bida na oo ako ang kanyang master. At nang matiyak na ni Manma na si Bay ang master ng kanyang kaibigan, masinsinan niya na kinausap ang ating bida. Inihayag niya na kung iyon ang kaso, marahil ay nagbigay ka rin sa kanya ng advice na huwag isuko ang immortal na paglilinang, di ba? At dagdag pa niya na ang tinatawag na walang kamatayang paglilinang ay isang scam lamang. Ang pagdikit dito ay haantong lang sa maling landas muli. Tugon naman ni Bay habang papalapit kay Manman, -Man, inihayag niya na kaya paano kung lumihis siya muli sa maling landas. Kaya naman napatanong si Manman -Man sa mga pahayag na iyon ni Bay. Nang nasa harapan na ni Manman -Man ang ating bida muli ito nagsalita na ang mabuti at masama ay mga konsepto lamang na binubuo ng mga tao. Kung ang paglilinang ng imortalidad ay isang scam, nakadepende na ito sa individual kung ano ba ang kanyang magiging pagpapasya, at siya na ang mas may karapatan na humusga sa usapin na iyan. Ayon naman kay Manman man sambit niya na ano ba ang mga walang kwenta na mga binabanggit mo. Matapos nito, ipinakita ni Baymula mula sa kanyang kamay ang kalawakan, sabay niya na inihayag na ang universo ay nagmumula sa sarili, at ang lahat ng mga bagay ay nagmula naman sa puso. Matapos magbigay ng isang halimbawa ang ating bida, kasunod ay inihayag naman niya na ang itinuturo ko kay Yu, ay linangin ang kanyang panloob na sarili, at ang kanyang puso. At sa mga nabanggit na iyon ni Bai Luchen ay labis naman na naantig ang puso ng dalaga na si Miss Yu base sa naging reaksyon nito nang marinig niya ang mga sinasabi ng kanyang master. Gayunpaman, iniharang ni Manman ang kanyang kamay at sabay niya binanggit na pagkatapos, ano naman ang magagawa mo? kung si Leo ay mahirapan muli, mula sa chi deviation. Tumugon naman si Bai na hanggat narito ako walang mangyayari sa kanya, at magagawa niya ang gusto niya. Pero, mahigpit pa rin ito ay tinututulan ni Manman, Man, gayong sinasabi nito na, dumaan na ako sa buhay at kamatayan, kasama niya sa libu-libong taon. Kaya anong batayan mo na maglakas loob na sabihin ng gayong walang kwentang mga salita, at gayong ayaw talaga magtiwala si Manman -Man kay Bai ay inilabas na ng ating bida ang kanyang divine power. At sabay niya na binigkas na batay sa ano ang sinasabi mo. At dagdag pa ni Bai Luchen na batay sa katutuhanan na ako ang kanyang panginoon. At matapos magsalita ng ating bida ay lamapat na kay Manman -Man ang divine power ni Bai Luchen. At nang nangyari ito ay nadala ang zombie na dalaga sa isang lugar na kung saan ay madalas nakalagak ang pangsibak ng ating bida. At dahil naman sa natanong ni Manman kung saan o anong lugar ito, ipinaliwanag ni Bay na ito ang mundo sa loob ng aking divine sense, at ito ay katulad ng kung ano ang tawag mo sa isang domain. At dahil sa binigkas ng ating bida na kung ano pa raw ba ang mga nais itanong ni Manman sa kanya. Kaya naman, sinabi ni Manman na ngunit ang iyong paglilinang ay nasa yugto lamang ng accumulation. Gayong tinatanong ni Manman ang cultivation level ng ating bida ay inihayag ni Bay na huwag tumuon sa ganoong detalye. At dahil sa ayaw mapag-usapan ito ay binanggit na lamang ni Manman na ano ang mga higanti na mga corpses na ito. Sa tanong na iyon ay inihayag ni Bay na sabihin na lang natin na ito ang panggatong na pinutol ko sa loob ng maraming taon. Ngunit hindi makapaniwala si Manman, gayong base sa kanyang mga nalalaman ng mga bangkay dito, ay nasa antas na ng pinakamataas na cultivation level sa mundo na ito ang Venerable Realm. At habang naguguluhan ang isip ni Manman sa kanyang mga nasasaksihan, sinabihan naman siya ni Bai na sa pamamagitan nito, marahil ay mapanatag ka na na maging guru ako ni Yu, di ba? Magkagayon man, bago pa makasagot si Manman ay inihayag na ni Bai na, take your time upang mag-isip ng maayos. Gayunpaman, pa naunawaan na ni Manman man ang lahat gayong palihim niya na binigkas na naiintindihan ko na kung bakit si Leo ay labis ang pagtitiwala sa mahirap na master na ito ngayon, at palihim rin niya na binabanggit na nakakatakot raw na ang lakas ng ating bida ay lampas na sa limitation. Sa panig naman ng ating bida, kasalukuyan ay nag-uusap ang magmaster na ayon kay Bay sinabi niya kay Miss Yu na ngayon, maging mabuti at magsipag sa paglililang sa hinaharap. Tugon naman ni Miss Yu na naiintindihan ko, at makikinig ako kay Master. At gayong natapos na ang hindi pagkakaunawaan ni Manman Man at ni Bai Luchen, itinuro naman ng ating bida ang kanyang kamay sa isang lugar kung saan naramdaman ito o malinaw niya na nakikita ang isang nilalang sa lugar na kanyang itinuturo, sambit pa ni Bai na speaking of the witch. Ito bang si Elder Kang ay isa rin ba sa tao mo, tanong ng ating bida kay Manman. Man. At sa pagkakadiscover na ito ng ating bida sa kanya ay hindi labis makapaniwala si Kang Mingxiu na nagawa siyang makita ni Bai Luchen. At nang tuluyan na lumantad si Kang Mingxiu inihayag na ni Bai na sa palagay mo ba ay hindi kita mahahanap kung gagamit ka ng isang holy weapon upang itago ang iyong presensya. Si Manman Man naman, pabulong niya na binigkas na kahit na ako ay isang earth immortal, ay hindi ko nagawang makita ang banal na sandata kaya naman laking tanong niya sa kanyang isip kung paano raw kaya ito ay nahanap ni Instructor Bai. At nang igapos na ng ating bida itong si Kang Mingxiu, mayabang na inihahayag niya na Bai Luo trespassing ka sa teritoryo ng Blissful Palace. Hindi ka ba natatakot sa formation ng blood and flesh? Asensyo ng aking sekta, halos matawa naman ang ating bida sa mga binabanggit ni Kang Mingxiu, gayong ang ipinagyayabang niya ay isa na ngayong ganap na manika na lamang. Kaya naman, itinuro na lamang niya kung nasaan ang ipinagyayabang nito. Nakasalukuyan ay hawak ni Xiao Liu na sa mga oras naman na ito ay pinasusubukan na hawakan ni Manman Man ang manika ngunit, ayaw itong gawin ni Manman. Man. At nang nakita na ni Mingxiao ang sinapit ng isa sa kanilang trump card ay inihayag niya na hindi ako makapaniwala na ang Blood and Flesh Ascension Formation ay hindi ka rin nagawang mapigilan. Ngunit, sa palagay mo ba, maaari kang makipagdil sa isang Berserk Earth Immortal? At pagkatapos, inilabas ni Elder Kang Mingxiu ang isang jade mula sa kanyang katawan. At nang tila ay nabatid ni Manman man ang kabaliwan na gagawin ni Mingxiu ay posigaw niya na sinabi na huwag hayaan na masira niya ang pendant. Gayunpaman, relaxed parents si Bai sa kabila ng mga pahayag ni Manman man ni hindi man lamang mababakas sa pagmumukha ng ating bida ang kahit kaunti na pagkabahala at ang hangal na si Kang Mingxiu ay hindi na nagsayang pa ng oras gayong matapos niya na palutangin sa ere ang Jade ay winasak na rin niya ito. At nang tulong niya ng mavisak ang Jade ay biglang nagbago ang mahinahon na si Manman, gayong pumasok na ito sa kanyang berserk mode, matapos na mavisak ang Jade pendant. At sa nangyari na ito ay labis ang pangamba na naramdaman ni Little Six, gayong binibigkas niya na o oh hindi, si Boss ay malapit ng mawala ng kontrol. At ang palawit na iyon ay ginamit upang makontrol ang mga talismans para sa pagsugpo sa boss. Kapag nawala ang mga tanikala, mawawala ang mga pangpigil sa kanya. Gayunpaman ay huli na ang lahat gayong sa tuluyan ng nagbago si Manman -Man dahil sa naging ganap na itong halimaw sa mga oras na ito. Sambit pa ni Xiaoliu na ang consciousness ni Manman -Man ay tuluyan nilamon ng nilamo ng Chi Corps. Maging si Miss Yu ay sinisikap na tawagin ang kanyang kaibigan sa pangalan nito at sa pag-aalala ng dalawa ay sinabihan sila ng ating bida na huwag magpanik, nandito naman ako. At nang natuon na ang pansin ni Manman Man sa lugar na kinaroroonan ng lahat ay sarkastiko na ipinahayag ng baliw na si Kang Mingxiu na lahat daw ng naririto ay mapapaslang na sa mga oras na ito. Sa susunod nating video, ay masasaksihan natin kung paano kakaharapin ni Bai si Manman Man na nag-berserk mode sa mga kahangalan na ginawa ni Kang Mingxiu gayong winasak niya ang jade na tanging nakakapag-control kay Manman. Man. Pero, gayong marahil sa itong si Manman Man ay isa sa kaibigan ni Mingshu na kanyang alagad, ay hindi siya tinuluyan ni Bai, bagkus tutulungan pa niya ito na maging mabuting corpses. At muli na naman bibigyan ng ating bida ng trabaho ng kanyang system. Mas iyan naman ikagugulantang ng ating bida dahil daw napakahusay lagi ng tsempo ng kanyang system, at ano ang mangyayari kay Kang Mingxiu sa kagubatan matapos na wasaki ni Bai ang kanyang cultivation base. At ang pagbabalik na ni Bai Luchen sa kanyang sekta sa Asherberg Peak na isinama niya sa kanyang bahay ang kabaong ni Manman Man upang dito ay tulungan na pagalingin. At ano ang gagawin ni Little Dream gayong isinama rin ni Bai ang demon ancestor na si Xiaoliu sa kanilang sekta, Nangangamba ito dahil raw noong huli sila magkita ang ibinigay niya na suhol dito ay ang damo na ipinampunas daw ni Blackie sa kanyang pwitan. At paano tatakutin ni Bay ang dalawang dalaga matapos niya utusan ang mga ito na alisin raw nila ang mga damit ng mga ito. Ngunit misunderstanding lamang naman iyon kaya naman hiyang-hiya ang dalawang dalaga sa ating bida matapos ang mga pagkakamali na iyon. At ang gagawin na tulong ni Shaulio dito kay Blackie na ngayon ay nag-evolve na sa isang demon. At ang pagdating ng mga Alaskador ng akademya ang mga bayabas, maging ang Alaskador na si Jiang ay pupunta rin sa sekta ng ating bida dahil sa napagalaman nila na may mga demon daw sa sekta ni Bai Luchen.